虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れない。 Hi guys! Ngayon mag-unboxing tayo ng isang parcel galing Japan. Actually ano to na-order ko pa nung March yata. Pero dahil sa nangyaring lockdown, ngayon pa lang nakarating. Ngayon ko lang natanggap kasi kailan lang pinadala. Dahil parang nag-close yung mga EMS or mga post office papunta dito sa Europe. So ngayon, na-receive ko na siya dahil mahilig ako sa online, manood ng mga online selling kaya lagi akong napapa-order na wala sa oras. So ngayon, sa tagal niya, hindi ko na alam kung ano-ano yung mga ano yung mga nabili ko. Eto yun! Tadang! Tadang! Yun. Kaya, buksan na natin. At parang, ang pangit ng pagkakaan niya. Isa-isahin natin siya. Talagang ano siya. O, diba? May free pa. Ay, wala akong na anong ganito pero may free ako. Ayan, guys. Dali. Ayun. May free ako. Wala akong maalala na socks. Na bumili ako ng socks. O, hindi ko lang maalala. O, diba? Meron akong socks na may ganyan, Pero mukhang hindi mapupunta sa akin to. Mapupunta kay Justin. Thank you sa pa-freebies. Ito, ang pagkakalam ko, parang lancet o kaya wet wipes para sa makeup remover. Hindi naman ako nagme-makeup, pero gusto ko lang i-try. Malay mo, one day. Pero meron akong na order sa kanila before mag-lockdown. Yung parang face powder lang siya. Tapos, parang meron siyang SPF ba yun? Nakalimutan ko, para sa sun protection. Diba? Ayun. Ito, isa siyang tea. Ngayon, hindi ko mabasa kung ano to. Alam ko tea to Yan sa mga nakakaalam, nakakabasa ng Japanese, baka pwede nyong i-translate ito para sa akin. Yan kasi, order din na. And then, this one is a candy. I think it's a rose candy. Nakasulat doon, Crazy. Hindi ko alam kung crazy o crazy. Ayun, this is a candy. Kasi parang nung kumakain sila nito, ang sarap-sarap ng
Ang sarap-sarap ng nguya nila. So, parang sabi ko, why not try, di ba? And then, another candy. Ay, hindi. Crazy din ang pangalan niya. So, it means, yun yung brand ng, ng candy. So, sa mga, sa Crazy Company, maybe, bigyan na yan. Voila! And then, there's another pack of green tea. I think that's a green tea. Tapos, ito naman, face peeling gel. Kasi dahil hindi ako nagbi-makeup. Pero, minsan, syempre, dahil tayo bumabata, kailangan natin ng something na kailangan mag-peel paminsan-minsan. Pero not seldom. Not every day. Yun, nakasulat. Saan ba? Made in Japan. Saan ba yun? Ayun yun dito. Diba? Hindi makita. Focus. Ay, bahala siya. Basta face peeling gel. Tatry lang naman natin yung product. And then this one is whitening medicated moisture cream. Whitening daw. Pero normally hindi ako. Nag-order ako. Ang alam ko, nag-order ako ng ganito pero hindi to whiten. Kasi ayokong pumuti. Ang hirap magpaitim. Kahit maitim na ako, gusto ko pa rin umitim. Kasi wala lang. Ayun, ang nakasulat whitening medicated moisture cream. Maybe dahil sa moisturizing cream siya. Tapos, co-enrich Q10. Sabi niya. Ito na naman, blah blah blah. Hindi ko na naman mabasa. Bahala na si Batman paggamit. And then, this one, ay, kulang. Wala lang. Ito, para sa hair. I think this one is tama. Ito, pang habang naliligo. Yun ang sabi niya habang naliligo daw Meron akong dalawa. Ay, hindi yata. Tama. Dalawa. Isang pink. Hello Kitty shampoo massager. Hello Kitty shampoo massager. Ito ba? Ano ba to? Massager din ba to? Mukhang magkamukha naman sila. So, maybe. Ano nangyari sa Ngayon. And then, ano pa ba to? Ay, nabuksan. Quick Sports. Bukas ang Quick Sports. Hindi ko lang kung ano to. Basta 45 grams. May message ko na lang sila kung ano to. Ang alam ko to, tea rin siya Pero pwede siya for kids. Parang energy drink for kids. So, diba? Nag-order ako na hindi ko alam kung ano yun. Tapos, ito naman, sana hindi pa siya ma-expired. Ito yung insect repellent sticker. Yung ilalagay sa mga damit ng mga bata. Instead of yung mga cream or spray na ilalagay sa imamassage or gagawing lotion. Ano ba? Ang gulo ko, dai. Instead na yung i-spray or ipapahid sa skin,
ito, binili ko para sa mga damit lang. Sa damit. Kasi, di ba nga, na-order ko to March. Kasi ang ini-expect ko nun, by summer, maraming insects sa labas kapag lumabas kami. So, yun. Ay, bakit may bukas dito. Ito yung bubuksan ko. Ito. Ayun na. Ayan. So, yan. Ayan. So, how many is this? Meron siyang elephant. Meron siyang pusa. Meron siyang panda. At meron siyang rabbit. Amoy nga na amoy. And then, ano pa? Tapos yun. Kasi may, hindi ako nagme-makeup. Pero paminsan-minsan, nagli-lip gloss ako. So, ito yung Hello Kitty lip gloss. May dalawang klase. Isang lighter at isang darker pink. Mukha siyang red dito sa pero dark, siya, pink siya in real life. What? Real life? And then this one is powder cheek. Pero paano ko gagawin? Yan, powder cheek. Hello Kitty din. Kasi fan ako ng Hello Kitty. Lalo na yung Hello Kitty na ballpen. Kasi yung, ewan ko, naaliw lang ako sa Hello Kitty na ballpen. Ang weird, no? Sa bata kong to. Ayun. Voila. So, that's it. May libre akong socks. Hindi ko alam kung libre to. Or in-order ko rin. May moisturizing cream. Face peeling cream. Hair massager. Candies. Another candy. Sticker, insect repellent. Lip gloss. Lancet or wet wipes for makeup remover. At tea. And another tea. Voila! That's all for the unboxing. So, guys, kung gusto nyo malaman kung saan ako nag-order, just lalagay ko sa description box or ilalagay ko yung kanilang Facebook account dito. So, voila. Until the next video, and if you haven't subscribed to my channel yet, please subscribe now, like, and click the notification bell. Voila! Thank you. God bless. Bisous. This is Just For You signing off. Thank you. Awa.